Inidum tengen detang aldaw nga kalis sa digiti duwa manunemi. Inayabak ni Eric nga best friend ko. Nga madamay din nga trabaho manunemi anang ipakat idikin na inhinyero na. Tol, engineer. Kat tol ko naman na tanag kapalat engineer. Ana? Dan, sabi kami no ba't nandar ka? Awis dahi. Kan sa matadakas no, nagbalin na tanga na singit itong galbay sa kada kami. Bagay, kantap no, may pakitak mo tatik kiti sport ko. Sige, umatendar tanga rin tol. Manong name iti simbaan, nakadado nga lugan, nakadado dagiti mga anak. Kas ebidensya manong name ka iti pinurak ng invitation. Nangangato at tao. Dagiti politiko, dagiti komersyante, dagiti negosyante. Kahit magitaglata manong name iti kinangayad, kinang grande iti seremonya. Nakapinpindas ni Helen manong name iti palagkita kenkuha na. Iti suot ng trahe de Buddha. Nga nagwapo mat manunemi ni Henry na kung nagtinakim ko talagang isuda tagbagay. Manunemi anat mariknak. Siyempre agpanaas ti pusok. Kasalakayat ko manunemi tagbalin nga groom iti data nga gundaway. Kasalamapang ko, kaslakayat kong agawin ni Helen ket da kami iti agmat sa panagparintumang iti sangot ti altar. No, pa umat kaslamas kamarik na akong nasakit. Gabo nga tata talagang inawat kong ti kinapudno. No manantalyawan nak manunemi ni Eric. Ket nagsabat na kiti matami. Oh, anat marik na. Awamit. Kamuta, inawat mo ti kinapud, no? Tinamnam, agluwag ako ma. Ape ko magluwag, lalaki ah. Unong sangsangit ka din tapusom, agsangsangit ka din ti kaon gamtol. Umis-isam ka kaya nagkatkatao ka. Ngamdata ka din ko nata nga, laughing in the outside, crying in the inside. Santol. No kumata, dagos na ito eh. No awang kumatibulang na palabas, siguro ka talagang sangitak. Naawat kong tikinapot no. So awang tiwag tanagaw kanyak. Napindas una ito yung matandar ta. Tapno may pakitak ka na kita agasawa. Nawarin ti kurak ka na kuhada. Idi malpasan ti seremonya manunemi kan kalpasan ti pictorial. Kan kami ti gondaway kan ni Eric ni Masudeg. Congratulations. Henry, Helen. Uy, thank you. Thank you. Tayo matender ka. Densyo, talagang nga kayo tagbagay. Nakaragraksak kayo. Kanuan niya man ti pagkaragsakan nyo. Ragsak ko maten. My God, nag-picture tayo. Eric, may kantap, may kabat ka. Saan kami nga nagbayag kaniya Eric Kalpasan ti Panangan manunemi nakaslakayat ko ti gumahanat. Dito'y balay manunemi ti sumang petak. Hey, ano ti yan napasamak, anak? Okay man pa, ma. Very good. Dubliam ti agribyo. Ta, agtekto ka. Ore sansan? Bale. Okay man kanyahon pa. Sumusuntak ka na kayo.
Bintas met posisyon nyo, ted yung kanyak. Ado man tete amo ka trabaho. O wala may lang nga titulado ka nga engineer. Tapos sanda nga awawagan ti engineer. Okay? Kagura ka kini mamang mo. O rin ka kaabsat mo, kagura ka no sa tekto. I-concentrate mo lang. Na-concentrate ko, edi. Ngayon saan ka nakapasa. Itatatakas lasang ko may concentrate. Dadaga saan ka makapasa. Diyak kahit may kadung nga mapahay, uno may katlong mapahay pa pa. Napahayak ka ni Helen, napahayak pa nag-take ko ti board. Exam. Baka mapahayak tumanin. So, saan ko lang nga raramidin? Talaga ka di mo kayat. Saan pa? Okay, sampai nga na daw, tapos nagkasakit, balbaliw ang timangindang mo. Tinawagan ni Eric manong Nemi, baga siguro ni Papa nga tumulong tapno maalo ko yak. Tol, palasa manin. Mabuti nga akong tol. Nanyakit din deta. Kaya takrut ka, anong buteng ka? Kasano nung Jack manin maipasa? Di ala, dito, ulitan tumanin. Umati mga iparit. Ulay mga pay may kasa maminsang apulo at siyam kang mangulit. Umay ka man dito balay. Barbaring no malukoy ka. No agsamot ha. Napanagaroon na nung name iti balay da Eric. Saan nga si Mrek ito opisina nga ron ta Sabado iti man nung name dapat kaya sa nga ili da. Da sa nga ili yun? Baka mang disburo buwak lain. Gagayam da papa. Kani mama. Doon nga pamilya. Kursunatak nga ron yung may sakit ako haday. Nga? Nga anak da. May kataya mamukha ka da pada. Kasanon nga ron din no kursunadam kat kursunatak met. Kahit mo ka nga ron nga karebalta. Doon nga pamilya, sagay sa dati babae nga anak. No kursunadam jawesa. Kasanon nagpadpada ta. Kita, padasin ta. Di tayo mo't pa amon, di kursunada, kita sa kursunadam. Kumakan. Memi, nagkursunada ka nga talaga, nusumkin ni Ayat, at dadigita ko nada nga na love at first sight. Nupay ko naman digita dumakit ni Ayat kit ma-develop. Ininot nga grang paya ko nada, at damit digiti bigla. Sino kursunadang katawat, tol? Sinaludsod ko. Insenyas natin nagka-pink. Ang tangort ng padpada. Diyan nagka sky blue. Ti kursunada. Ni Mercy? Mercy tinagan na? Sige. Asit gak ni Gigi. Tasit gamat ni Mercy. Manong name itilangan pa nag-ripe tila kulap mi kini Mercy kasladan na isang sangayan no di kat saan lang kasla. Adan na isang sangayan nga mariknak para ken kuha naman ng name wine. Nga na ito nga riknak at kasla ad-adda nga maibagak nga napudpud no. Ngam dedi na riknak kini Helen. Napimpintas ni Mercy nga ni Helen manong hindi pa nagkita. Gamo siguro ta talaga may inlamak manin. Para iti may kaduwa nga ayat ako nada. Nagkan kami tinapahot nga nagsasalita kini Mercy na istorya ken kuano ti amin. Kasta ka di? Diyak pa rin may pasa. Dalang katawan na ganito tao. Oo. So, saan nga mamukhaon din ang nama? Adagaya man ng sugat na pusom.
Ti first love ko. Nagsapsapol ako nga rin may kaduwa nga ayat. Ket, nasapula kon. Sino? Sika. Densyo, naistoryak kang ti amin-amin kanya. Sika nga mabaling ka di? Well, nakababahin nga baga. Nga niya. Sana ka nag-Duarte College. Tsak may yolo. Ngayon, tasang kabasit nga negosyo. Anong negosyo? RTW. Ada pwesto kitsa tiyandaan ni Piili mi. Kasta ka di. Wen. Ken, business na nagsak iti online. Kasta? Wen. Sa, karagitay, karagitay, kas kumagin ka. Diba? Kontraktor ni papang mo. Ado di patpatay di rin pasdek. Agkasa po lang kaya nagitay landscaping, diba? Wen. Ken kastamatan nga inside the interior. May saka decorator? Kan amok matagdait. Eh, kung gusta. Datangarot nagkadwa. Namang kontratak to ti balay. Ya, si kanto mang ti landscaping na. Ken, si kanto pa ti mang dekorari ti uneg na. Gusto ka nga ron. Si kati sapsapulek. Mercy, itapay ka ti bagakon kaya nga I love you. Tanam na maamat nga rin makarikrakte at keng ka. Nalab at first sight at keng ka. Kandi mo ba sinulusod? No, ada boyfriend ko no nawan? Tapay. Ada ka din? Kasinsi na milaing. Anya? Nagsapsapol ka din may kaduwa nga ayat. O nagsapsapol ka ti katulungam nga mangagas. Iti sugat tapusan. Abi ka nagsina kayo. Nag-asawa mo ti sa bali. Kasi tinapasamak ka niya. Oh, kitang kadlaing nga. Coincidence ako nada. Manong name yan dan nga nag-interasak ka ni Mercy. Iso nga di si marunong alawas na pangkopinas siya mismo iti balay na. Namamok. Manen di kiti parents na manong name ken di kiti talo kakapsat na. Dito'y ko manong naming in daton ti panagahit ko kinukuha na. Kalbasan tin nga bulan, manong naming inaklon nan ti panagahit ko. Di makadakas manong nemi sa anak na nakapag-take to. Tatalagang sanda kan aluko. Maloksaw daw pa akin ni mama manong nemi. Habi mo't ngamin, hindi mo'y naramid. Oh. Pa, sa nga bali, dan tumat pa sa bali kong daway. Eh, baka kaskas din nga sa mukha. Saan mo nga palagip keng ka? Kapag hindi alagsakit man yung tinakin mo nga mga palagip. Sa nga bali pa, naragsaka. Kapag doon may kaduwang ayat, itibiyag mo. Di mercy pa. Yung bagag matang kada kayo kinasasyon nun. Takal di maitulong na kada tayo. Matulungan tayo matisuna. Nalang sunod ti landscaping. Ya? Kan kasama tayo iti interior decoration. Kontratahan tayo amin. Saan lang nga basta maipastik ti balay. Di pa naka-landscape na pa. Nga na di aking balay ton kat kompleton ton. Adan na kortina. Dekorar ito na. Adan to pa yung hardinda. O, kompleto ti bakod. Malaksid ko mamag dukas tayo. Yung babalin tayo itong ijaya. Kadakwada. Sige. Nagharap ka ba nagsasaro na talo nga kontraktor? Kung makontrata ka malay. Thank you pa.
Namawatan nak lain. Agurnungak, para ito pa nagkalay sa amin kini Mercy. Manong name di madanunan, iri pa nag-review manen, nag-review ak, idudumanon manong name, di ba nag-examine me, good luck, sweetheart. Kinuna ni Mercy kanyak. Anat marik nem. Okay net, makapasamitan. Dapat pa kini mama manong name, pinatib kerdak met. Kastamat ang kini Eric. Good luck, tol. Concentrate ka lang. Yeah? Ikatandaan niya mga sabali panunutem. Datalat ti teknik na yun. Concentration. Ang tangay kat nag-review ka. Doble ba't pa nag-review? Nag-review ni Damo, tol. Sabali tayo. Sika ang matagtikaw. Basta konsentrasyon ka lang. And good luck. Inaramid ko met manong name iti nagkonsentrasyon o stumat amok dagil sungbat ko. Nakakonsentrate ako met. Iti malpas ng examination manong name dakal ti mamatik nga makarawara. Ay pasakitan, tol. Good luck. Rogyan nga din nagpaala. Habi ka din saan. Ayan ti makadakis manong name. Ito rumuarte resulta. Adadan nga nalpay ti abaga. Tiklo ko maninom, udit. Sana manin nga nakarawar. Apay. Natadang matiulok ti gunak. Nagpintas ti trabaho. Awan di kiti kamalik. Perfect. Yung mapay ti panag-exam ko, apay nga jak may pasa. Manong nemi patpatib kerendak man dapapake ni mama. Nga mamok nga damat sakit nakem da. Pa, jaktun kayat mo ulitan. Agtektri ka doon po ay, saan yung papa? Ay nadam mo bakit itektri? 1, 2, 3. May pasamton. Agabrodak lain yan. Agabrod. Ano napilat sa pulam ka nagsasarong mo kontrata dito? Ay, taktakal ti maap sa pulak ti abroad. Sa din, no? Padas, nag-apply di Saudi. Babayin ti experience ko, papa. Alis to aklagid din ako ka. Makastrek. Kahit saan kayo pagkasara ka ni Mercy? Nag-abroad pala mo na. Sa kamtog kasara. Hindi bagak na ito kini Mercy manong name pinalubusan na. Nuso dahil ito pangadang mo sa heart. Habi ka dingasahan. Itultuloy ko man kornong. Akas man ti panagornong mo. Dami na kas takat. Napintas to laon na yung tibangunin ta pamilya. Baka patak na rin tatibukod ta nga balay. Saan lang asin siya ng nga balay. Siyak ti mang landscape. Siyak ti mang dekorar. Ken, siya timang kontrata. Da kayo kinipapangmatibang trabaho. Sige. Sabi ko mga rata ma-aprobaran the application ko magtrabaho siya sa Saudi. Nung as katanong lang, tiyak ko naman lang maragatan eh. Ito na ma-aprobaran the application ko. Sa anak lang basta skilled worker sa dyan. Baka supervisor agadagos. Manong name may sa construction firm itinastrikak nga nagtrabaho ti Saudi Arabia. Nakanado nga Pinoy manong name nagiti adday ti babaek. Sakti may sa kadagiti supervisor na talaga. Kung ko nangarod nagiti padak ng Ilocano. Engineer! Oy, sana ka engineer. Wala na ito laing mo engineer. Kaya nalalaing kang talagang nagiti nakapasit engineer. Experience laing.
Ori ni papakit sa ang engineer, ng kontraktor di Pilipinas. Baka nalalay nga talaga dagiti saan nga makapasa. Iti board na nga dagiti talaga makapasa. Patang sa langamin. Awang kasman lang iti aktual, di ba? Sabagay. Dadangarot pa kas daho kakadway. No apay nga ko may pasa iti board ko. Kat perfect me dagiti trabaho. Di ba? Nakalalay nga nga engineer. Handa kawakan ti engineer. Saan ang engineer? Ngarti awag ni ka. Supervisor. Bisor. To make it short. Bisor. Saan nga napukaw manong naming kan nabataway iti komunikasyon mi kini Mercy. Tas tamatan ka na papa kini mama. Buhain. Ni papa manong naming kada kiti alawatan na kakontrata na. Siyempre, yan, kabuti makita da, napintas ti trabaho manong naming ni Mercy. Kasi tumatang kontrata tin escaping. Kan kasama tin interior decoration di balay, uno niya manapas na. Sanga napupuutan manong nemi tupat naging gana nga tawen na kontratak. Lumakahaya kon kunak kumangin maumot pa 30. Ya? 30 to may like. Kan kasama tayo ni Mercy manong nemi. Iso nga, kalbasan din ng nga tawen, nagsubli ako ng Pilipinas, saan kung kayat ko na, nagsubli pa eh, umanayin din ng nga tawen. Isumatan manong nemi, di pa nang irugimi kini Mercy, ito nang haramit ti bukod mga balay. Napipindas di kita raramidin nyo. Iso nga napimpinas mo ti raramidin tayo para ti balay ta. Saan mo unay akaduan? Saan mo unay ang katakilan? Tamangan no, duwa lang mo no talot anak ta. Oh, di kalkalengan na ti duwa mo no talo. Di na mo na nga malpas ti balay, kalbasan na, suntumin ti paghanimunan ta, numalpas ti kalaysa. Kas na nga ron tinaaramid manong nemi, iring pasming mo na ti bukod nga balay, kini Mercy sa kamtog kalaysa. Napalanon manong nemi ti kalaysa, edi malmalpasan ti balay mo. Edi bigla manong nemi ti kaadak. Iti mul, tadanapang ko ginatang. Dinagas ng ginatang. Nakiktutak. Ni Helen? Helen? Ha? Densyo? Kumusta? Kasalasan nga napuputan ti aldawan niya. Ti panawen? 10 years? O 11 years yan? 11 years yan. Sipod nag-asawa kami kini Henry. Ket, abay nga man iso neta. Ay, manumat na yung anak niyo, hay? Oo, may anak mi. Kape ka sa tilangam. Langangan na. Kasla ka nagminatay. Ay, sige din siya. Adakam ka makamek. Helen, hanggang pa nagbalot yung cellphone number? Nabayagan nga. Nasukat-sukat. Mabaling mahalat yung cellphone number mo? Densyo. Di akong masakong ited. Sorry ah. Manong nemi kasla sana ka mamati. Kasla man lang kagangayon nga babae tilangana. Di ba mga opisina? Muna nagikat nga tan. Idag-asawa da kini Henry. Kasla. Alas ito nabimakit. Tapos tayo ninaon na iti duhatawan ng siya. Nakata problema da kini Henry. Apay nga awang pati asawa, anak da. Papagayam, anya tinagbaling nga gasat ni Helen, nag-asawa kini Henry. Papagayam yung tayo amuen.
Noan niya, tinagmanagan, tinangisin idi, ken ni Densyo, ket kinaykayat na, ti anak, kuno may isa nga businessman.